Kamusta mga katropa? So ngayong araw po ay magluluto tayo ng ginataang sitaw na may kalabasa. So ang gagawin po natin version ay no meat, wala pong karne, walang shrimp kasi bawal sa buntis yung shrimp or hipon, mga seafood. Pwede rin yung manok or baka, kaya lang hindi po tinatanggap ng sikmura ng asawa ko, sinusuka niya lang. So ang gagawin po natin, no meat, walang karne, kaya ito ay healthy, madaling lutuin, abot kaya, mura lamang yan, sitaw at kalabasa lang at saka gata. Okay, so mag-umpisa na po tayo. Ito ang ating mga kailangan. So mga katropa, meron tayong sitaw, kalabasa, paminta, coconut milk, and then sibuyas at bawang. Maglalagay rin tayo dyan ng luya. So umpisahan na natin kasi pauwi na yung buntis. Kailangan pagdating niya ay luto na yun. Wow! So umpisahan na po natin mga katropa. Let's do this!
So ayun na nga mga katropa, nakaluto na po tayo ng ginataang sitaw na may kalabasa. At maraming salamat po mga katropa sa pagtambay. At hanggang sa muling pagluluto. At kung bago pa lang sa akin channel ay huwag kalimutang mag-subscribe. At hit na rin ang notification bell para updated ka sa susunod nating videos. So hanggang dito na lamang po. Maraming salamat. Merry Christmas and Happy New Year mga katropa.